isang tricycle sa Virac, Catanduanes na umano'y umandar at tumawid ng kalsada habang wala namang nagmamanehong driver sa pool sa CCTV. Mga opisyal at residente sa lugar hindi makapaniwala sa insidente. Si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia sa detalye. Sa gitna ng mainit na panahon, makikita sa video na ito ang pagdaan ng mga sasakyan sa National Highway ng Barangay San Vicente, Virac, Catanduanes. At isang kulay asul na tricycle naman ang nakaparada sa gilid ng kalsada. Nang maya-maya pa'y bigla na lamang itong umandar at dahan-dahang tumawid sa kalsada. Pagkatawid ay maingat pa itong umikot at pumarada sa gilid ng kalsada na tila may nagmamaneho nito. Makikita din sa video ang dalawang residente na tila nagulat sa nakita nila dahil wala naman umanong driver ang sasakyan nang mangyari ang insidente. Para makatiyak sa kanilang nakita, agad na nagtungo umano sa barangay hall ang dalawa at pinareview ang CCTV footage na kuha sa lugar. Ayon naman kay Kagawad Nilo Avila, kahit sila ay hindi kayang ipaliwanag ang naturang insidente. Kaya nananatili umanong palaisipan ang pag-andar ng naturang tricycle. Wala talaga yung tao yun kasi chinek ko po after nung mag-review ako ng CCTV. Wala ko talaga siyang tao, ma'am. Pumunta lang ho siya sa kabila and then doon ho siya nag-park ng maayos. Ayon pa kay Avila, nagtaka din sila dahil pababa ang kalsada sa naturang lugar kung kaya dapat ay magtuloy-tuloy ito ng andar at posibleng bumangga pa sa pader. Ngunit maingat umano ang pag-ikot ng tricycle at pagparada sa gilid ng kalsada. Dagdag pa ni Avila, itinuturing din nilang accident-prone area ang naturang lugar. Hanggang sa ngayon pala isipan pa rin ho sa akin. Kasi kung yung tricycle is umikot lang ng yung manibela, dapat i-steady na siya. Ang pinagtataka kung bakit pa nakarating doon sa pinakadulid. Samantala, sinubukang kuhanan ng GMA Regional TV ng pahayag ang mga nakakita at ang may-ari ng tricycle. Ngunit ayon sa opisyal, tumanggi na ang mga ito na magkomento pa sa nangyaring insidente. Ako si Jessica Kalinog para sa GMA Regional TV.